Ulitin ko na ha. Nasa 20 years niya na itong sakit. Hindi lang 20. Pero sa Mindoro, nagpatuloy simula. Kailanman hindi pa ito yung nilot. Kasi ito, mag-aaraw. Walang sakit, di ba? Walang sakit. Pagdating dito, makunat. Ibig sabihin, meron siyang naiipit ito. Ang laging sumasakit, hanggang dito, hanggang dito. Pag maglamig lang. Tama naman ang binigay sa akin ng Kristo. Susubukan natin magagawa, mawala ito. Nagkaroon ng lamad eh. Tingnan nyo ha. Yan o. Masakit pa sa dito. Kahit nakadina, wala pa o. Yan o. Yan o. Sobra. Okay, sa tasan lalay. Relax lang ha. Dadasalan ko lang kayo. Sasabihin na naman yan eh, kinulang kayo na eh. Kaya kung galanay, ito, yung ilay ng tulong sa Panginoon, maanoy lang natin, babawasan lang natin para hindi pa magpangganas ka. Pikit lang kayo na ha, babawasan ko na sa spread pal to. Anong pangalan? Gitna. Anong media name? Ramos. Apelido. Ulitin ko, anong pangalan nyo? Ilutin ko lang yan ay ha. Pipikitin ko lang kayo ha. Pikit na eh. Huwag kayong magdilat hanggat yung sinasabi. Saglit lang. Pikit lang lang ito lang. Di ba? Wala siyang sabi, di ba? Ito, bibigyan natin. Huwag kayo titilat na, hindi mo lang sinasabi. Huwag lang kayong sasabihin sa inyo. Sinabi Kahit nakikinig kayo sa usapan namin, basta huwag lang kayo bibilat. Dito tayo magsusubukan. Ibig sabihin, wala kayong sapi. Kasi sasabihin niyo, matagal na naman kayo kinulang. Pigit ha? Okay. Sumakit na tayo ng minute. Wala, di ba? Relax lang ha. Nakita mo to eh, di ba? Masakit yung lalaki. Relax lang na ha. Lalagyan ko lang ng mga power. Sandamon ha. Pag nabibitawan na siya, pag nabibitaw yung rosaryo, huwag sasandan na yun. Dilat nyo na yung mata nyo. Relax lang. Walang mahala. Okay lang na yun. Relax lang. Tingnan ang maayos na yun. Relax lang. Kasi lang ito na siya, diba? Okay, relax lang. Talagyan lang natin. Tumulong 20 minutes na yun. Nasa San Ramon to, di ba? Apo. Florida na, no? Relax lang, ha? Relax lang. Straight ang katawan niya na eh. Upong Diretso lang. Maria. Ang ibig sabihin, upong Donya. Relax lang, ha? Hinga, Nay. Sige, hinga. Sige, Nay. Hinga. Hinga. Inhale. Labas ilong. Okay na. Okay. Okay, baba. Huwag mong gagawin, ha? Hinga. Sige. Huwag mo nang gagawin. Relax. Dilat ang mata na. Huwag kayong pipikit. Huwag kayong pipitawan niyo si Papa Jesus para makontrol niya yung power doon sa taas. Sabi sa inyo, masakit yun? Yan. Hinga na mayos. Hinga. Hinga na. Inhale. Sige pa. Okay. Tama na. Relax. Amen. Inom ng klating tubig. Tama na, Nay. Relax lang. Tapos ulit sa ilong. Hindi ko na sinabing masakit yun eh kasi bubuelo pa tayo eh. At pinitik ko na, binigla ko na lang. Relax ha. Okay. Ulitin ko ulit. Hindi. Ito na po umikit na eh. Wala na akong sinabing umikit eh. Masakit pa. Hindi na. Susunod ha. Masakit pa. Hindi na. Ito, masakit pa.
Hindi na. Balik tayo sa taas ha. Yan. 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 Ito. Yan. Hindi na. Wala na. Relax, wag kayo sasandal, Nay. Parang ano kanina, Nay? Parang ano, napunit? Nay, parang ano? Anong tinsog? Anong ibig sabihin yun? Ang bilis sumakit. Parang ano, kinuryente. Ganun talaga yan, Nay. Kasi kung sasabihin ko sa inyo, nakita mo lang yung lalaki kagabi, Nay, maaawa ka sa kanya. So, sinasabi sa'yo, maaawa ka sa kanya. Ngulit ha. Kumantay na. Hindi na makunat yung agad. Dito muna sa kabila, Nay. Naging bibitawan niyo po. Nabibitawan sa Papa Jesus kasi dyan tayo humingi ng power. Nga. Masakit, Nay? Huwag niyong gagawin. Ako lang. Bababa natin. Yan, Nay. Magandang lambot na, Nay, Sakit pa? Hindi na? Ayan. Huwag, Nay. Ako lang. Diba? Tumunog na. Bumalik na yung buto na yun. Lumambot na yun. Hindi nga naman. Hindi na, no? Hindi nga naman. Ayan. Di, 20 years na to na yan. Ayan, pakilasa. Lumambot na, nakita mo yung lalaki kagabi na, kung makita mo, konting ganun lang. So, sabi ng kamay niya, nakaganon kagabi, Hindi ko pa yun in-upload, eh. Makikita mo yun. Wala na, Nay. Dadasalan na lang natin. Nanay ka lang, isang din, nagsiyado ka natin. Ay, nakalimutan ko pala yung sa long pass. Nandun, iniwan ko kasi. May tama kami sa lompas Hindi, dyan. okay lang. Wala muna. Okay lang. Lalagyan ko na lang yung nalanis. Salamat sa Diyos. Sabihin na naman yun, kinulang ko na. Like, 25 years. Hindi niyo maitaas. Ay, nagaling siya, pero masakit. Masakit. Pag malamang malamig, Pag malamig. parang nanginig sa nilito. Ba't na paano ba? Binalian daw siya ng kapatid niya. Alam po sa totoo lang. Sino? Si Chumario, no? Si Danilo po, at saka si Mario. Huwag niyo nabangkitin yung pangalan ng kapatid niya. Basta importante magkapatawaran na kayo. Matagal ang panahon na ito, Hayaan niyo na siya. Importante pinigyan pa. Ginawa sa kanya yung ginawa niya sa kanya. Matanong ako na... Ayos na. Nayo. Wala na, Nayo. Masakit pa? Napakasakit. Nabalian. Ulit na, Nay. Ganito lang, Nay, ha? Tingnan mo ako, ha? Tingnan mo na sa kumalas na. Umihiyaw kanina. Tingnan nyo, Nay, ha? Ganyan yung kamay nyo. Ighawakan nyo itong dalawa. Ito, Mario. Ganyan. Pagtignan nyo. Ngayon, dahan-dahan nyo yan, ha? Huwag nyo tutulog. Alalayan nyo muna kasi may injury ito, di ba? Ay, ito. Ganun mo lang. Diretso lang. Gayahin nyo. Para kayong nagpupunta kay Papa Jesus sa pray. Yan. Masakit. Huwag masyado, Nay. Ayos na po. Maayos na? Huwag mo na hindi pagkakapos. Ngayon, ibukan yung kamay nyo. Tapos gayahin nyo ako. Parang ganyan. Iangat nyo lang. Sabay lang, ha? Huwag mo munahan. Hanggang kaya lang, ha? Yan. Kaya po lahat eh. Ha? Ay, yabang pa. Nagyabang pa. Wala na, Nay. Hindi ko po maigayon eh. Hindi mo maganon? Wala na. Magaling na, Nay. Kaya eh, kahit isang Nagyabang na kuya. Nagyabang na. Mga masaya. Dahil ito pa Masaya ano? na. totoo lang. Bawal to na yung ano, ha? Bawal ko talaga. 3 days na, kunyari, nagkakamot ka ng ganyan, ha? Huwag yung ganunin, baka Bawal bumalik. kayo ganito. Pwede kayong magwalis, magbuhat. Gusto nyo, suntukin yung asawa nyo. Pwede nyo hilain. Pwede kayo mag-alas. Huwag nyo lang ililigod muna yung kamay nyo. Huwag nyo. Kung magbabra kayo, ikot nyo muna kasi ikot nyo na lang. Pero bawal talaga yan, 3 days. Wala. Buwan tayo na lang. Tapos sumigaw si nanay kanina, parang ano na yun, parang yung buto nyo, ano? Para na magunay daw. Matagal nga pila. Matagal na.